tayo ay mag-ibon at sambahin ang Paon. Magdiwang tayo sa ating devosyon, purihin ang Panginoon. Viva po Jesus Nazareno, awit at papuri alay namin sa'yo, tingin ang kalangin at pagsama ng bayan mo. Viva po Jesus Nazareno. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tayo tinipon bilang isang angkan ng Diyos upang sama-sama tayo mag-alay at magpasalamat sa ating Ama sa Langit sa pamamagitan ng ating mahal na pong Jesus Nazareno. Nabuhay siyang mag-uli upang ipakita sa atin ang buhay na walang hanggan, ang tunay na biyaya at kaligtasan, upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Aminin natin ang ating mga kasalanan, humingi tayo ng tawad sa Diyos. Panginoong Jesus, ikaw ang daan patungo sa kaharian ng Ama. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo Jesus, ikaw ang katotohanang magpapalaya sa amin. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Jesus, ikaw ang aming buhay at muling pagkabuhay. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan at tagapagligtas ng tanang bansa, iyong tinawag ang mga taga-Korea upang mapaanib sa iyong mga hinirang sa pagsampalataya bilang mga Katoliko sa iyong pagtataguyod, naging mga banal na martir, sina San Andres, San Pablo at mga kasamahan na pawang marangal sa pagpapahayag ng katapatan sa iyo. Pakundangan sa kanilang ulirang halimbawa at panalangin, iyong ipagkaloob na hanggang kamatayan, kami ay makapanatiling matatag sa pagsunod sa iyong mga utos. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, kung ipinangangaral naming si Kristo'y muling nabuhay, ano't sinasabi ng ilan sa inyo na hindi bubuhaying muli ang mga patay? Kung ito'y totoo, lilitaw na hindi muling binuhay si Kristo. At kung si Kristo'y hindi muling binuhay, walang kabuluhan ang aming pangangaral at walang katuturan ang inyong pananampalataya. Kung magkagayon, lilitaw na kami mga bula ang saksi ng Diyos, sapagkat pinatotohanan namin na muling binuhay ng Diyos si Kristo, ngunit lilitaw na hindi ito totoo. Kung talagang di bubuhaying muli ang mga patay, kung hindi muling bubuhayin ang mga patay, hindi rin muling binuhay si Kristo. At kung hindi muling binuhay si Kristo, kayo'y hindi pa nahahango sa inyong mga kasalanan at walang katuturan ang inyong pananampalataya. Hindi lamang iyan,
lilitaw pa na ang lahat ng namatay na nananalig kay Kristo ay napahamak. Kung ang pag-asa natin kay Kristo ay para sa buhay na ito lamang, tayo na ang pinakakawawa sa lahat ng tao. Ngunit ang totoo, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pagising ko poong sinta, sa piling mo'y magsasaya. Pagising ko poong sinta, sa piling mo'y magsasaya. Dinggin mo po, Panginoon, ang tapat kong panawagan. Poon ako'y dinggin mo, sa daing ko na tulungan. Pagkat ako'y taong tapat, di nandaya kainanman. Kaya ako'y sumasamong, dalangin ko ay pakinggan. Pagising ko poong sinta, sa piling mo'y magsasaya. Ang daing ko, Panginoon, ay lagi mong dinirinig, kaya ako'y dumudulog at sa iyo humihibig. Sa amin ay ipadama, yaong banal mong pag-ibig, sa piling mo'y ligtas kami sa kamay ng malulupit. Pagising ko poong sinta, sa piling mo'y magsasaya. Kung paanong sa mata mo'y lubos ang iyong pag-iingat, gayon ako ingatan mo sa lilim ng iyong pakpak. Yamang ako ay matuwid, ang mukha mo'y mamamalas. Kapag ako'y nagising, sa piling mo'y magagalak. Pagising ko poong sinta, sa piling mo'y magsasaya. Magsitayo na po ang lahat. Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nilibot ni Jesus ang mga bayan at nayon. Nangaral siya at nagtuturo ng mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Kasama niya ang 12 at ilang babaeng pinagaling niya sa masasamang espiritu at mga karamdaman, si Maria na tinawag na Magdalena, mula sa kanya'y 7 demonyo ang pinalayas, si Juan ang asawa ni Cusa na katiwala ni Herodes, si Susana at marami pang iba, ang ari-arian nila, ang tinustos nila sa pangangailangan ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsipo muna ang lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Jesus Nazareno. Pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na nais sumama sa misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at pambansang dambana ni Jesus Nazareno. Araw ng Biyernes, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Bagamat masungit ang panahon, narito po kayo. Bakit kayo narito? Bakit kahit malayo pa ang inyong pinanggalingan, nandito kayo? May mga simbahan namang mas malapit sa inyong lugar. Pero bakit nagpupumilit kayong pumunta dito? Bakit, bagamat mahirap ang pagbiyahe, nandito tayo? May kanya-kanya tayong dasal, may kanya-kanya tayong dahilan, pero natitiyak ko narito tayo sapagkat nag-uumapaw ang ating pananalig at pag-asa kay Jesus Nazareno. Amen. At sa mga talagang naniniwala, umaasa, at alam nilang hindi sila bibiguin ni Jesus Nazareno, itaas nga ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, hindi ka bibiguin ng Nazareno. At sa kabila, sabihin mo din naman, kaya huwag kang bibitaw sa Kanya. Ito ang unang paanyaya sa atin, mga kapatid. Narinig natin sa Ebanghelyo, bukod sa mga alagad doon sa 12, marami pa rin daw mga tao, maging mga babae, ang mga sumunod kay Jesus Nazareno at tumulong sa Kanyang pangangailangan. Hindi nagmaramot, ibinahagi kung ano man meron sa kanila bilang pagtanaw ng utang na loob, bilang pagkilala sa mabuting ginawa sa kanila. At hindi ho ba yun ang dahilan kaya tayo narito? Kung papaano yung mga babae pinagaling, tinulungan, pinaghimalaan ni Jesus Nazareno, tayo rin. Kaya nga sabi ko, may kanya-kanya tayong kwento, may kanya-kanya tayong dahilan, may kanya-kanya tayong himala at biyaya, kaya naman hindi tayo papigil pagpunta dito sa Quiapo upang magpasalamat at magmakaawa sa mahal na pong Jesus Nazareno. At ang biyayang ipinagkaloob sa atin, nakita natin, dahil sa himala, sila'y sumunod. Hindi para sa atin lang ang biyaya at himala. Kaya ka pinagaling ni Jesus Nazareno para lumakas ka, para lalo kang maglingkod sa kapwa. Kaya pinaangat ang kabuhayan mo ngayon para kahit papaano mayroon ka at meron ka ding maitulong sa iyong kapwa. Ang biyaya hindi nagtatapos sa atin. Ang himala, hindi lang para sa sarili nating kapakanan, kung hindi upang maging bahagi ng ating misyon. Kaya, mga kapatid, ito yung ipagdasal natin, na kapag tayo tumanggap ng biyaya, ito'y maging kasangkapan sa ating misyon. Lalo na para ipalaganap ang pagmamahal kay Jesus Nazareno. Ito ang napakagandang paalala sa atin. Opo, puno ang ating simbahan, pero
sa ibang bahagi ng mundo at maging sa ibang bahagi ng ating bansa. Sabi nga sa huling ulat, kumukonti na rin po ang mga nagsisimba. Kumukonti na rin po ang mga naniniwala sa Diyos. At isa lang ang pwedeng maging dahilan din ito, kumukonti rin na nagpapatotoo sa Kanya. Siguro nga dito sa atin sa Quiapo, hindi pa natin ramdam yung pagbawas ng nagsisimba. Pero sana tayo'y maging bahagi para lalong lumaganap ang pagmamahal at pagdedebosyon sa Diyos. Bakit? Pag ating naikukwento ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Pag ako'y nagmimisa po sa St. Jude, sabi ko doon, bakit parang ang dami doon sa St. Jude, yan sa kabila po, lalo na tuwing Webes, nagsisimba mga kabataan, mga estudyante, siguro nga dahil malapit sa mga eskwelahan, lalo na pag malapit ng exam, ang daming mga kabataan. Pero pabiro kong sinabi, bakit dito sa St. Jude ang daming mga bata, sa Quiapo ang tatanda na. Pero sabi ko, sana nga, kaya kayo po, mga magulang, mga lolo't lola, mga nakakatanda, hindi sapat na kayo lang. Sabi niyo, sige, isisimba ko na lang yung anak ko, yung apo ko. Isama niyo po sila. Sa murang gulang, ituro niyo po sa kanila ang pagdedebosyon sa Poong Nazareno upang pagdating ng panahon, pag wala na tayo, sila naman ang magpangalat at maging bahagi ng misyon ni Jesus sa Sareno. Kaya yung kwento ng Himala natin, huwag mong sulohin yun. Ibahagi natin. Kesa kung ano-ano mga pinagkukwentuhan natin, kung ano-ano mga chinichismis natin o ini-spread natin, pinopost, ang ipost natin, ang ishare natin, ang mga kwento para lalo pang marami ang maniwala at sumunod kay Jesus sa Sareno sapagkat hindi niya tayo binibigo. Pero siguro nga baka sabihin niyo, Father, totoo ba yan? Pero meron po akong idinasal, hindi naman ho gumaling, namatay nga po eh. Meron po akong dinasal, makapasa sa exam, hindi ho nakapasa. Makapag-abroad, hindi ho nangyari. Aminin natin, bagamat marami nga po ang himala, marami rin ang hindi nangyayari, marami rin ang hindi natutupad. Kaya napakalakas din ang tukso na bumitaw na lang din at pumanig na lang sa mundo. Alam nyo, minsan may mga sumusulat sa akin. Sabi, Father, bakit di ka magreklamo? Parang dun sa batang Quiapo, parang sumusuko na si Tanggol, no? Kasi sa totoo nga, minsan pag nanonood ako, parang minsan totoo, yung nagpapakabait, parang hindi naubusan ng kamalasan. Di ho ba? Naapektuhan na rin ako minsan eh, pag nanonood ako. Kasi minsan yung nagdasal sa Quiapo, paglabas, minalas. Sabi ko, baka ang isipin ng mga tao, pag nagpunta sa Quiapo, eh, parang hindi yung lahat ng dinadasal, hindi yun ang nangyayari. Kaya tuloy yan, no? Natukso na, pumandig na sa masama. Ayan, nanonood din kayo, no? Sa isang linggo, sa Martes, darating dito si Marites, no? Sa ating recollection. Kita niyo yun, no? Kung sino yung mabait na asawa, siya pa yung, ayun, nagloko pa yung mister. Para talagang, napansin niyo ba yun? Bakit yung mababait? Yun yung parang panay kamalasan na lang. At yung mga tiwali, yun yung mayaman. Yung mga mandaraya, yun yung maginhawa. At aminin natin, hindi lang yan sa teleserye nangyayari. Maging sa totoong buhay. Sino yung may pera, yun ang naabsuelto. Sino yung may kakilala sa kapangyarihan, yun ang nakakawala. Sino yung may koneksyon, yun yung nakakaalpas. Aminin natin, natutokso tuloy tayong wag na nga lang, wag na magpakabait, wag na magpatawad,
Huwag na maging tapat. Kasi parang wala din naman. Doon na lang tayo kumapit sa tukso. Gayahin na lang natin si rigor. Doon na lang tayo sa mga drug lords. Doon sa mga politikong may pera. Yung may abogadong may kayang mga absuelto. Doon na lang tayo sa mga kriminal. Mag-drugs na lang tayo. Pero napakaganda po nung sinabi sa unang pagbasa, muling nabuhay si Jesucristo. Ano raw ibig sabihin nun? Kasi kung hindi raw muling nabuhay si Jesus sa Sareno, ay huwag na tayo magsimba. Huwag na tayo magpakabait. Huwag na tayo maging tapat. Pero dahil muling nabuhay ang Panginoon, isa lang ang ibig sabihin nun. Magtatagumpay anuman mang mangyari ang katarungan ng Diyos. Mananaig anuman ang mangyari ang katotohanan at kabutihan ng Diyos. Siguro nga sa mundong ito may makakalusot, may makapagtatago. Sa mundong ito hindi lahat ng nagiging deboto, parang pinagpala at sinuwerte. Ngayong araw na ito, ipinagdiriwang natin ng kapistahan ng mga martir. Si San Andres Kim Dae-jun, alam niyo po siya, tumira diyan sa Bulacan. Dito siya nag-aral para maging pari. Pagbalik sa Korea, naging martir. Napatay para sa pananampalataya. Siguro nga, kung sa teleserye yun, sasabihin, ay malas naman nung taong yun. Deboto ng Panginoon. Pero napatay. Pero dahil muling nabuhay, siguro nga sa mata ng mundo, kawawa sila, malas sila. Pero sa mata ng Diyos, sila ang tunay na magtatagumpay. Kaya nga sabi ko kanina, huwag tayong bibitaw. Huwag tayong susuko. Kahit na minsan, iba ang sagot ng Nazareno sa ating dasal, meron pa siyang isang sagot na tiyak na mangyayari sa mga tapat sa Kanya, ang buhay na walang hanggan, ang tunay na tagumpay, ang tunay na katarungan, ang tunay na buhay. At ito ang ating pinangahawakan. Kaya't sa misang ito, mga kapatid, pagdasal natin ang bawat isa, siguro nga ngayon may natutukso ng sumuko, bumitaw, may natutukso ng bumigay na lang sa kasalanan. Kasi mas practical yata yun eh. Yung magpakabait, ang tagal ng resulta. Yung magdasal at manalig, parang hindi ko pa makita ang liwanag. Buti pa yung kasamaan, ang bilis ng balik agad. Yaman agad, kita agad, kapangyarihan agad. Pero huwag tayong pasisilaw at pabubulag sapagkat may tunay na kayamanan, may tunay na tagumpay. At ito, hindi tayo bibiguin ni Jesus sa Sareno. Kaya nandito tayo, hindi tayo papipigil magdebosyon sa Kanya dahil hindi lamang yung maibibigay dito sa lupa ang ating inaasahan, kung hindi higit sa lahat, ang tagumpay at kaluwalhatian sa kaharian ni Jesus sa Sareno. Kaya't sa pagkapatuloy ng misang ito, magdasal po tayo. Mahal na pong Jesus sa Sareno, narito po kami sapagkat alam namin hindi niyo po kami bibiguin. Alam namin nag-uumapaw ang iyong awa at pag-ibig, kaya't lagi kang gumagawa ng himala at nagbibigay ng biyaya at pagpapala. Patatagin niyo po ang aming kalooban, lalo na pag maraming tukso at nawawalang kami ng pag-asa, lalo na kapag naiinip kami sa mga kasagutan ng aming mga dasal, lalo na't kapag iba ang nangyayari sa aming buhay. Nawa, maalala namin tuwina,
muli kang nabuhay, kung kaya't ang iyong katarungan ang siyang magtatagumpay, ang iyong kabutihan at katotohanan ang siyang mananaig, at anuman ang mangyari, ang mga tapat sa iyo ang makakabahagi ng iyong walang hanggang kaluwalhatian. Mahal na pong Jesus Nazareno, hindi kami susuko, hindi kami bibitaw, sapagkat nasa iyo ang tunay na tagumpay. Mahal na pong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Mahal ko mga kapatid, puno ng pag-asa at pananalig, manalangin tayo sa Diyos Ama na nananabik na madama nating higit ang Kanyang presensya, ang ating tugon. Gamitin mo kami sa iyong gawain, O Panginoon. Gamitin mo kami sa iyong gawain, O Panginoon. Ang simbahan, naway patuloy na umunlad at maging simbolo ng katarungan, pag-ibig, at katotohanan sa daigdig. Manalangin tayo. Gamitin mo kami sa iyong gawain, O Panginoon. Bilang isang komunidad, naway huwag nating ipagwalang bahala ang ating buhay pananampalataya. Bagkos, hanapin natin ang Diyos maging sa mga paghihirap at pagsubok. Manalangin tayo. Gamitin mo kami sa iyong gawain, O Panginoon. Ang mga bata, naway lumaki sa pamamaraan ng biyaya at tumanda na katulad ng mga taong kawangis ni Kristo. Manalangin tayo. Gamitin mo kami sa iyong gawain, O Panginoon. Ang mga may sakit, naway mapalakas sa pananampalataya sa pamamagitan ng kanilang pag-uugnay ng kanilang pagdurusa sa mga pagdurusa ni Kristo. Manalangin tayo. Gamitin mo kami sa iyong gawain, O Panginoon. Ang ating mga mahal na yumao, naway magtamasa ng bunga ng kapayapaan, kaligayahan at kasiyahan sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Gamitin mo kami sa iyong gawain, O Panginoon. Tahimik nating idulog ang ipan nating mga kahilingan. Diyos Ama sa langit, tulungan mo kaming maunawaan ang kalahagahan ng panahon ng aming pag-iral. Buksan mong aming mga puso upang magbunga kami lagi ng kabutihan. Hiling namin ito sa ngalan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Magsipo muna ang lahat. Thank you.
Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, iyong paunlakan tanggapin ang mga alay ng iyong bayang ginigiliw, at iyong pagindapating kami iyong kalugdan, bilang haing kapakinabangan sa kabubuti ng sanlibutan, pakundangan sa panalangin ng mga martir, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan na sina San Andres, San Pablo at mga kasamahan ay parangalan. Sila'y kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay ipahayag kahit sila'y mamatay. Sapagkat minarapat mong kanilang matularan ang iyong anak na nagain ng sariling buhay. Tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaisa ng mga anghel, nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo." Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay,
si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyon tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Andres, San Pablo at mga kasamaang martir, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-dugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Tayo ay pinagpapala ng Diyos para pagpalain din ang ating kapwa sapagkat tayo mga magkakapatid kay Jesus Nazareno. Kaya't bilang isang pamilya, sama-sama tayong umawit sa ating Ama sa Langit. Inihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian
at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya, huwag po ang aming mga kasalanan at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus sa Sareno, muling nabuhay para tayo'y magtagumpay. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Oh, Jesus, Nazareno.
kamatayan, huwag po ninyo kami pababayaan. Oo, Jesus Nazareno, kay buti mo sa hirap at dusay, ikay kasama ko. Ang sabog ko Announcement. Ngayong buwan ng Setyembre ay ipinagdiriwang po natin ang Archdiocesan Youth Month at ang Parish Youth Ministry ng Simbahan ng Quiapo ay muling naghahanap at tumatanggap ng mga nagnanais maglingkod sa Poong Jesus Nazareno sa pamamagitan ng PYM. Inaanyayahan po namin ang mga kabataan na may edad 13 years old to 24 years old na sumali sa Parish Youth Ministry at Young Adult Ministry. Maaari ninyong bisitahin at i-message ang official Facebook ng PYM Quiapo o iscan ng QR code na makikita sa ating LED screens. Mga kadeboto, atin pong suportahan ang mga official na social media ng accounts ng Quiapo Church. Halina't i-like at mag-subscribe sa mga opisyal na social media accounts ng ating parokya. Tignan mabuti ang profile name at pictures ng bawat social media accounts. Facebook account, YouTube account, Instagram account, Threads account, X o Twitter account at TikTok account. Maging mapanuri po at mag-ingat sa mga peke at mapanlinlang na social media accounts, lalo na sa YouTube, kung saan pinapalabas ang mga lumang videos ng ating misa o galing sa iba pang simbahan. Ipalaganap natin ang mga opisyal na social media accounts ng Quiapo Church. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami iyong binigyan ng lakas na dulot ng banal na salo-salo. Sa paggunita namin sa mga banal na martir, hinihiling namin kami iyong pamalagiin sa matapat na pagsampalataya sa iyong anak at sa pagmamalasakit sa kaligtasan ng lahat bilang mga kaanib ng iyong simbahan sa pamamagitan ni Jesu Kristo
kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo, kahit mahirap at masungit ang panahon. Salamat po sa mga naglingkod sa misa. At salamat po sa inyong tulong sa simbahan, mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga nagdadala po dito ng bigas, delata at iba pang pangayuda. Ang ating debosyon sa Poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. At kung hindi man po kalabisan, meron po akong pakiusap sa inyo. Kahapon po, akin pong ginunita, pinagdiwang, ipinagpasalamat sa Poong Nazareno ang aking 26 na taon sa pagkapari. At ako'y nagpapasalamat sa Diyos sa biyayang ito. At salamat ako'y pinadala dito sa Quiapo. Hindi ko po hanggang ngayon matalastas bakit ako napunta dito. Misa hinagap, hindi ko po naisip na ako'y mapupunta rito. Ngunit alam ko pong tinawag ako at pinadala dito upang lalo kong makilala at makaugnay ang Poong Nazareno at ipalaganap ang debosyon at pagmamahal sa Kanya. Kaya't pagdasal niyo po kaming mga pari, kundi po naman kalabisan na maging malusog po kami at lalong maging mapaglingkod at tapat. At ikalawa sa aming paglingkod upang lalong mapaigting ang debosyon at hindi pong ayusin ang simbahan. Kaya't ako po'y nananawagan sa mga kadeboto dahil aayusin po natin yung kuryente po. Kung mapansin nyo po yung mga wire sa paligid, binigyan na po tayo ng babala ng Bureau of Fire Protection na medyo delikado na po yung ating mga kuryente. Kaya't kailangan na pong magkaroon ng mas maayos na electrical system at plano ang simbahan. Kaya't sa pagbili nyo ng medalyon, ng imahe, lahat tayo tulong-tulong na maging ligtas ang dambana ni Jesus sa Sareno. At sa mga iba pong nakakaangat-angat naman po at nakakaluwag-luwag, malugod din po naming tinatanggap ang inyong tulong para maging maayos po. At ikalawa pong dasal ko sa Nazareno kahapon, para lalong lumalim ang ating debosyon, dumating nawa ang araw, maitayo na natin, maisakatuparan ng museo ng Nazareno at sentro ng mga deboto at peregrino. Para halimbawa, pagkatapos yung magsimba dito sa Quiapo, meron kayong pupuntahan na isa pang lugar, mas tahimik, mas makapagninilay, mas makapagpupulong at makapakikinig kayo ng mga malalim pang paliwanag para lalo tayong lumalim sa ating ugnayan sa Poong Nazareno. Kaya samahan niyo po akong ipagdasal yun sa Poong Nazareno. Una, maayos yung ating electrical system. At ikalawa, maitayo po, mabuo na agad ang museo ng Nazareno at sentro ng mga deboto at peregrino. Maasahan ko po bang inyong dasal at tulong sa mga gawaing ito dahil ito'y mga pamamaraan para lalong mas maraming makakilala at magmahal kay Jesus sa Nazareno. Salamat po sa inyong dasal, sa aming mga pari at tulong-tulong tayo sapagkat hindi tayo bibiguin ni Jesus sa Nazareno. Muli siyang nabuhay upang ipaalala sa atin, may tunay na tagumpay, may tunay na kaluwalhatian sa mga nananatiling tapat kay Jesus Nazareno. Sumainyo ang Panginoon. Sumaiyo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak
at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayo at ipalaganap ang kabutihan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos.